Plautin ni Periking. Noong unang panahon, may tatlong magkakapatid na ulila, sina Berto, Tolo at Periking. Isang hapon, nagpalipad ng saranggola sina Berto at Tolo. Di nila isinali si Periking. "Ayokong mag-alaga ng bata," ngisi ni Berto. "Ako rin," sabi ni Tolo. Naglarong mag-isa si Periking. Ginawa niyang bangka ang isang putol na kawayan. Kinabitan ng pisi, saka ipinaanod sa ilog. Nang pauwi na sina Berto at Tolo, nadaanan nila si Periking. Hirap na hirap ito sa paghila ng pisi ng kanyang bangka. "Nilulunyata ng malaking isda ang bangka ko," naiiyak na sabi ni Periking. Ngunit hindi bumibitiw sa pisi. Dahil mas malaki sina Berto at Tolo, natanggal nila ang kawayan sa bibig ng isda. Mahiwaga palang isda. Nagpasalamat ito kina Berto at Tolo. "Dukutin mo, Berto, sa bibig ko ang sutlang supot na pula. Makahingi ka rito ng anuman ng ibig mo," sabi ng isda. Namangha si Berto sa pulang supot na sutla. "Dukutin mo, Tolo, sa bibig ko ang sutlang panyong itim. Maaari mo itong sakyan saan mo man ibig magpunta," sabi ng isda. Nagpabando ang gobernador ng Pangasinan na ipapakasal ang kanyang magandang anak na dalaga sa sino mong binatang mayroong taglay na galing. Saka nagpaalam ang isda. Pagkarinig nito, iniwan ni Berto at Tolo si Periking. Nagtungo sila sa Pangasinan upang hanapin ang kanilang kapalaran. Lungkot na lungkot si Periking. Lumingon siyang muli sa ilog. Nakita kaya niya ang mahiwagang isda? Wala na ang isda. Isang matandang lalaki ang lumapit kay Periking. "Ako si Ingkong Jose. Kailangan mong iligtas ang iyong mga kapatid." Panganib ang naghihintay sa kanila sa Pangasinan. Mahinahong sabi ng matanda. Ibinigay nito sa bata ang isang sombrero, isang kumot na puti at isang plautin. "Kapag isinuot mo ang sombrero at tinanggal ng hindi sinasambit ang Jesus Maria y Josep, kukulog at kikidlat. Makakahiling ka naman ng kahit anong ibig mo sa kumot na puti at magpapasayo ka ng taong ibig mong sumayaw kapag tinugtog mo ang plautin," bili ng matanda. Nagpasalamat si Periking at hiniling na magtungo na sila sa Pangasinan upang iligtas ang kanyang mga kapatid. Kumapit sila sa tungkod ng matanda na may bulaklak sa dulo. Inilipad sila nito sa Pangasinan. Nakita nila ang maraming binatang nakakulong. Naroon din si Berto at Tolo. Kinuha pala ng gobernador ang lahat ng kanilang galing. Pinalabas sila ni Periking at humiling ito sa kumot na puti na pakainin ang mga bilanggo. Umiyak na parang bata sina Berto at Tolo. Humingi sila ng tawad kay Periking at nangakong hindi naiiwan ang kapatid nila kahit kailan. Biglang dumating ang gobernador kasama ang maraming gwardya. Nang makita sila ni Periking, hinubad nito ang suot na sombrero. Sumambulat ang kulog at kidlat, natakot ang lahat. Galit na galit ang gobernador. Ngunit natakot din siya sa mga binatang nakabang na may mga galing. Umurong ang kanyang mga gwardya. Tinugtog naman ni Periking ang kanyang plautin. Nanood ang lahat sa pagsasayaw ng gobernador. Iniwas-iwas nito ang katawan sa pabilis na tugtog ng plautin. "Itigil mo na ang pagtugtog. Di na ako lalaban," pagmamakaawa ng gobernador. Kinulong nila ang gobernador at nagsaya ang lahat. Simula noon, hindi na nagkahiwalay ang magkapatid na si Berto, Tolo at Periking.